Hello sa viewers ko. Ano, nag-open lang ako ngayon. Salamat sa likes. Tapos, tagal ko nang hindi nag-live. Comment kayo, mga sis. Kung na-receive ko ba yung... Ay, hello! Kamusta, Christine? Nag-live lang ako. Ayun na, okay na pala yung live ko pala. Nakita ko eh. Nakita ko dito. Tingnan nyo. Nakita ko dito. Asan ba yun? Basta. Nag-live lang ako kasi gusto ko lang i-open yung good news ngayon eh. Yung sinabi ng doktor ko ngayon. Tapos yun, nakakaiyak sobra, sobrang napaka thankful tagaw kay Lord sobra. Hi Mads, naiyak talaga ako Mads ng sobra kanina yung sinabi ng doktor, kasi may appointment kasi ako kanina yung sa radiation sa oncologist. Tapos sabi ng doktor, babasahin daw niya yung result ng PET scan ko. Ayun, tuwang-tuwa talaga ako yung sinabi ng doktor kanina. Sabi ko, Lord, salamat kasi dito mo ako pinagamot. Kung sa Pinas pa yan, Lord, mamumulubi kami sa bayad. Sobrang napaka-thankful ko sa inyo, Lord. Tapos, salamat din sa nag-prayer sa akin palagi. Kay Ma'am Lita, kay Pastor Brian, tsaka sa church namin, at tsaka nila Charmaine. Kasi, alam niyo naman, last year ako na diagnose ng cancer, blood cancer, stage 4. Tingnan niyo naman kung sa katawan ko ngayon, sobrang malaking improvement. Kaya sobrang napapasalamat ako kay Lord. Sabi ko sa sarili ko, Lord, salamat sa lahat. Salamat ng salamat. Kung sa Pilipinas pa kami, Lord, sana ko makahanap ng mga ganyang kalaki. Sobrang nagpapasalamat ako kay Lord. Sobra. Tsaka yung nagpiprayer sa akin, sabi nila, sobrang na-amaze ako sa story mo. Kaya, pagsabi ng doktor na good news, sabi ko, naiyak talaga ako ng sobra. Tapos, niyakap ako ng asawa ko. Hindi kaya basta-basta magkakasakit ng cancer. Hindi. Lalo na kapag magsabi ng doktor sa'yo, dadiagnose ka, ikikimo ka. Pero, sobrang nagpapasalamat ako kay Lord ng sobra. Iba pala pag na-accept mo na si Lord sa buhay mo, iba. Kasi sinave niya yung buhay mo, iba, iba, iba. Kaya sobrang nagpapasalamat ako sa Australia, bansang Australia, at saka sa mga nurses, at saka sa doktor dito. Sobra, sobrang nagpapasalamat ako ng sobra. Tapos, praise God, kasi na-receive ko din yung Medicare ko. So, Lord, thank you talaga Lord ng sobra. Yun lang yung inopen ko sa inyo guys, kasi dami talaga nagpiprayer sa akin. Oh Lord, salamat Lord, kasi sobrang blessed ako, kasi
wala man akong pera. Pero sinurvive niyo ako. Ganyang kahalagang ganyang mga billings na wala akong perang pangbayad na ganyan kasi nagpi-prayer kasi ako dati. Guys, yung bago pa ako pumunta dito, sabi ko sa sarili ko, nag-prayer ako kay Lord na, Lord, if ever, Lord, na magkasakit ako ng cancer, saan kami kukuha ni Mama ng pangbayad ng gamot ng ganyan? Walang-wala talaga kami ng perang ganyan, Lord. Pero, naniniwala ako, Lord, na ma-survive namin to. Galing sa inyo lahat-lahat. Kaya sabi ng iba, napaka-amazing daw yung story ko eh. Kaya lagi akong nag-ano nito eh, yung nagtutugtog ng ganito. Amazing, Amazing Grace sa Hillsong Church. Mm-hmm. Kasi yan talagang tinutugtog ko dati. Yan ang inopen ko ngayon kasi hindi ako nag-live yung Western Day. Hindi ako nag-live. Thank you talaga. Oo. Sobrang napakabait talaga ni Lord. Sobrang napaka-powerful talaga ni Lord. Basta lagi ka lang magdasal, mag-prayer. Mag-pray ka lang naman mag-pray. Mm-mm. Tapos yung mga pagkain mo, healthy foods. Healthy foods talaga. Tapos follow-up, check-up ka sa doktor. Tapos yung lagi ka lang nakasmile. Ka lagi nakasimangot. Kasi para yung mga good cells mo ba, siya. Oo, tapos lagi kang magbabasa ng Bible. Kaya pala kahapon, nag-message si Christine sa akin. Alam kong nanonood siya ngayon eh. Pinasa niya sa akin yung isang verse. Kaya pinost ko. Salamat talaga sa inyo ng nakikinig kayo. Ay, nalito na ako. Kaya sobrang, talaga ni Lord, yung powerful, sobra talaga, napaka-powerful talaga ni Lord. Kapag seryosong prayer, tapos, yung mabait ka sa kapwa, tapos lagi kang nag-service kay Lord, bibigay yan sa sayo lahat. Bibigay yan. Thank you guys. Yun lang, bye-bye. God bless.